so cool. Bata pa ko cool. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Niyaya ako ni Yumi na mag-camping sa Antipolo. Feel good morning, Call and Tits. Lalo na sa mga followers nyo, listeners. Sa radyo, sa TV. Pati na mga battery boys na nakatutok sa programang Mga katas ng nakalipas. itago nyo na lang ako sa pangalang Dars 35 mula sa Zabarte, Quezon City. Ang katas ko ay tungkol kay Yumi. 24 po siya. Maganda, matalino. Kaya naging bisor siya agad sa aming trabaho. Ako naman, office boy. Meron nga po pala akong ex-Call and Tits. For 6 years naging kami ni Clarice. Nagkalabuan kami hanggang sa nagdesisyon kami maghiwalay. Lalo na nung nag-ibang bansa siya. Nalungkot ako noon. Mahal ko po si Clarice. Pero sa isip-isip ko, baka hanggang dun na lang talaga kami. Kaya pumasok sa buhay ko ngayon si Yumi. At dito na, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ay, salamat. Out na rin tayo. Kaya nga Ay, eh. pagod na ako, O saan bay. tayo ngayon? Dating gawi? Oo nga, parang gusto ko magmami pares, bay. Oo nga. Oo nga, no? Parang masarap kumain. Wala ba tayong laro ngayon? Dance? Wala tayo, Dars. Wala tayong laro ngayon. Sa ano na tayo, sa Sunday Club na tayo maglaro May sa linggo. bagong alam na laro. Anong laro Yun yan? naman. Ha? Anong laro yan, Ye? Okay, hulaan nyo. Gagamit ito ng daliri. Ah! Bakit? Ano? Hulaan nyo lang eh. Hulaan nyo. O, hulagay mo muna. Anong laro Gagamit yan? ito ng daliri. Anong laro yan? Hula muna. Game to eh. Sige, bibigyan ko ng premyo. Isang kahang Break yun. game, break game? Hindi. Pinipindot din to pero hindi to brick game. Cellphone. Hindi. Bong, sige pa. Ito ay kinakalikot. Kinakalikot. Ganun ba?
Nakalikot, ano? Makina! Makina! Hindi. Ano din to? Ano ba yung nilalaro mo? Malangis din to pero hindi to makina. Oh! Gusto ko yan! Ano ba kasi yan? Ha? Ano ba kasi yan? Bulalo. Ay! Bulalo. Di ba? Pwede ba lang laruin ang bulalo? May lusot lang. Hindi, saan nga tayo? Talaga. mga kapatid? Tara. Ba't sila tayo? Gutom na ako. Let's go. Gutom na talaga ako. Uy. Dark. Teka lang. Una na kayo nun. Wait lang. Oh, si Yumi. Sino yan? Uy, si Yumi Hayoms! Si Sharon ba yan? Ba't Sharon? Yung isang pinakilala sa atin ni Dars nung isang araw? Uy, loko-loko kayo. Nandito ka pa, di ba? Alas 3 out mo? Inintay kita. Surprise! Alas 6 na, hindi ka pa rin umuwi. Para sana magsabay tayo pa uwi. Tara na, inintay kita talaga. Ano yan, Paris? Kami na lang magmami, Paris. Oo Iwan nga, ka na paano namin. yan? Hindi na lang tayo matutuloy. Hindi, gusto niyo sama na lang ako. Pwede naman ako sumama. Hindi na. Ay, hindi kami makakapag-usap ng mga bawal kapag sumama ka. Ganun ba yun? Hindi, Hindi, wag na. sige, hindi na lang ako makikinig. Mag-earpods na lang ako. Di na. Sabay na tayo, Yums. Sama no. Yatid na kita. Hindi nga, sabay na tayo. Uwi na yan sila, di ba? Uwi na kayo? Oo nga, uwi na Oo, lang daw sabi kami. mo uwi na kami. Oo, sige ha. Ingat kayo ha. Tara, hatid na lang kita sa inyo. Hindi, kain muna tayo. Oh, pwede. Sarap no? Gusto mo pa, mahal? Ayoko na. Order pa Busog kita. na ako. Lamat. Sige na. Hindi, dadayad ako. Naglaro kami nung linggo. Ang bigat-bigat ng katawan ko eh. Mahal, Sabado, wag ka mag-schedule ng iba. Bakit? Mag-antipolo tayo. Rides tayo. Antipolo. Camping? Oo. Oo, matagal na rin ako hindi nakapag-camping. Game ah. Sige, kailan yan? Sabado. Oh, okay. Saan tayo? Antipolo. Okay. Tapos? Huwag ka magalala na buko na. Ha? Naka-ready na ako. Nakahiram na rin ako ng mga kailangan natin dalhin. Naku, baka hindi magkasya sa motor yan, ha? Motor lang tayo. Kaya ba yun? Kaya yan. Kaya yan. Kasi Pinabook mo na agad? nakapag-search na ako ng mga kailangan dalhin. Tsaka hindi naman kailangan maraming dalhin eh. Sapin-sapin lang tayo dun eh. Tsaka meron doon na aarkila ng mga tent. So doon na tayo talaga lahat aarkila. Wala ka nang gagastusin. Ako na. Gastos ko na lahat yan. Para lang matuloy at huwag ka nang mag-schedule. Sige naman. Ano kami? Overnight ba tayo? Overnight? Ano yung camping, 3 oras? Ano to? Check-in? Syempre camping, magdamag para makita natin yung sunrise, di ba? Nagka-schedule kasi kami breakfast ride eh. Sa linggo ng umaga. Abagay. Sige. Di, ano na lang natin? Hindi na. Sumegway na tayo dun. Hindi, ka-cancel ko na lang yun sa kanila. Hindi naman tutuloy sila pag wala ako eh. Talaga? Oo, sige, sabay na Happy lang ka ako. ba na pinlano ko to para sa Oo naman. Maraming tao. Ano ka ba? Bakit magjowa naman tayo Hindi ba sabi ko low-key lang tayo. Parang hindi na pag-uusapan. Nag-kiss lalo lang, sa hindi ko trabaho. naman low-key sa social media, pero dito lang naman eh. Bakit? Proud ako, hindi mo ka ba proud na jowa mo ko? Proud. May tinataguan ka ba? May tinatago ka ba? Ano na naman yan? Mapunta na naman yan sa ex ko Kasi si hinalikan. Clarice. Inunahan na kita. Para, kasi doon na naman pupunta yan eh. Wala na ako ng gana. Huwag ka naman. Ayan na naman tayo eh. Tama nga sabi ni Lorraine at ni Josapat na ano ka talaga eh. Napaka-sensitive mo. Sorry na, hindi na. Sige na, Sabado. Hindi magiging sensitive. Sabado.
Binabanggit mo pa yung Sabado. pangalan ng ex mo. Kwentuhan. Banggita ng ex. Sabado, okay na tayo, ha? Schedule mo yan. Oo nga. Okay mo muna ako. Oo, sige. Okay na. Pag nag-set po ng lakad si Yumi ay nakabook na pala. Kumbaga, Kolantits, hindi na ako makahindi. Andyan na eh. Gagawin ko na lang, pupunta na lang kami. Kaya kinancel ko na yung lakad ng tropa. Nawala na yung breakfast ride namin. At natuloy nga kami sa aming camping sa Antipolo. Ay, ang ganda! Dito. Ang ganda nga dito! Oh my God! Hindi ko sasabihin na galing na kami dito dati ni Clarice. Ganda, di ba? Sinabi to sa akin yung tropa ko, si Tan. Siya nagsabi. Nakagaling ka na dito? Sinadjust ni Tan na dito daw pupunta. Pero hindi pa ako nakarating. Ganda nga pala eh. Parang alam mo na kasi hindi man lang Hindi ko tayo. talaga sasabihin na nakarating na kami ni Clarice dito. Anyways, umpisa na natin. Saan kaya magandang pwesto? Ay, dyan sa may gilid ng puno. O tingnan mo, alam mo. May puno eh. Saan? O di ikaw na bahala. Tinatanong mo ko, tapos pag nag-set Tinanong up. ko lang. Saan kaya may mga kahoy dito para makapag-samgyup tayo? Kasi kumpleto yung pandala kong bang samgyup eh. Oh. Saan kaya may mga kahoy-kahoy para makapag-bonfire din tayo dito? Manguha ko ng kahoy, tapos ay, set up mo na yan dyan. Sige. Saan ka manguha? Dun na lang. O Ayan, ba't alam mo? May nakita ko. May nakita akong kahoy eh. Ano ba? Eh kasi alam mo yung mga dito eh. Baka din alam mo na dito yung ex mo ah. Dun ako nangahoy dati. Siguro nagpunta na kayo dito ng ex mo no. Sinong ex? Kunyari ka pa. Si Clarice. Ano ba? Wala ako minimension. Gusto mo bang sirain yung araw natin? O sige na, Nandito na kumuha tayo ka na. eh. Kumuha na. Dali. Si Tan nga Ayan. yung nagsuggest nito eh. Oh, sila Bert nagsabi na dito eh. Ikaw talaga. Kuha mo na akong kahoy ah. Sige. Buti na lang. Nakalusot ako. Muntik na. Hanap na ako ng kahoy. At kinagabihan, Mahal, anong plano mo sa atin? ha? Pag tinatanong kita, lagi na lang napapaisip, parang halatang walang plano, no? Para sa akin. Ano bang paplanuhin natin? Next alis natin? Next camping? Next Hindi ride? yun yung gusto kong marinig. Ano nga? Alam mo yung gusto kong marinig. Yung plano mo para sa atin dalawa. Masaya ka, masaya ako. Di pa ba sapat yun? Tapos, may ilang years bago tayo magpakasal. Anong kasal? Yumi, 24 ka pa lang. Enjoy mo muna yung pagiging Kaya nga single mo. tinatanong ko, plano, hindi ko naman sinasabing magpakasal na tayo. Alam mo, mahal parang kapag ganyan yung kwentuhan, no, ang dami mong segue, tinatanong ko lang naman yung plano. Siyempre, bilang babae, sabi mo mahal mo ako, di, Oo nga. inaalam ko lang. Ano nagagalit? Hindi ako nagagalit kasi ito mo perfect place to para pag-usapan yung, yung Hindi. future. Nakakita mo yung moon. Napakaliwanag. Di ba? Hmm? Ito yung perfect na gagawin natin. Hindi yung tanong na yun. Papunta sa away yan eh. Mga ganyan eh. Alam mo, Dars, tinatanong ko lang naman. Kaya nga, Bakit di mo masagot? Sagutin mo lang. Anong plano mo para sa atin?
Mamaya ako na sasagutin yan. Ito muna ang Ano gagawin ba? ko. May iba kang plano. Sara ko tong tent. Ayan na. Sarado na yun. Baka may sawa. Ay, eto pala yung sawa sa loob. Buti hindi bulate. Halika na dito. Dars, baka gumalaw yung tent. Tinukuran ko na yan ng mga kahoy. Tinaasa. Tinaas ko na yun. Para hindi. Halika na. Naman, sanay ka. Siguro yung... Ay, nako. Huwag mo lang putulin yung momentum. Andito na ako eh. Kakainis naman to eh. Alam mo kasi yung gagawin sa tent. Ay, siyempre, sinabihan ako ng mga tropa ko, si Tan, si Bert, sila nasabi na iangat yung tent para hindi, ginagawa na nila kasi to. Ako first time eh. Huwag mo na putulin yung momentum ko. Sige. Aminin ko, Colin Tits, masaya naman po kami ni Yumi. So, iba pa rin yung pinagsamahan namin ni Clarice eh. Opo, inaamin ko, mahal ko pa din yung ex ko. Sinubukan ko naman pong mahalin din ng buo si Yumi, pero iba po talaga eh. At naramdaman pala ito ni Yumi. Kaya isang araw, sorry di ako nakalabas agad, may tinapos lang. Intay ka na naman. Ano ba yun? Ba't parang malungkot ka? Anong problema? Dars, Problema pwede ka? tayo mag-usap? O ano yun? Hindi naman kasi ako bata para hindi ko maramdaman. Parang iba to Dars, Anong ibig mo sabihin? Dars, diretso na dahil na kita. Hindi mo ba ako kayang mahalin tulad ng pagmamahal mo sa ex mo? Ano ba yung pinagsasabi mo, Yumi? Ano yung pinagsasabi ko? Mahalin mo lang ako. Sabi ko naman sa'yo, I love you, di ba? Pero hindi ko nararamdaman yun, Dars. Ang nararamdaman ko kapag kasama mo ko, feeling ko ang ini-imagine mo si Clarice, yung ex mo. Parang ako lang nag-effort sa relasyon. Ako nagpaplano ng lahat, nagpaplano ng date, nagpaplano ng rides. Ha? May plano sa future? Pag tinatanong kita anong plano para sa akin, wala! Napupunta sa sex. Ha? Kasi wala kang plano. Di naman sa ganun Para yun sa eh. Ayoko na. Lars, ayoko na. Sige na, ako na. Bibigyan na kita ng chance ngayon eh. Pag nagkausap tayo, kung depende sa sagot mo. Pero ayoko na yung pinagsarili ko kaya. Sige na. Tsaka, nag-uusap pala ulit kayo ni Clarice. Sino nagsabi? Wala, binati niya lang yung airmats ko ng happy birthday. Yun lang yun. Wala namang... So, nag-uusap nga kayo. Hindi... Bumati nga lang Oo, siya. Dars, grabe yung body language mo. Halatang halata na wala lang sa'yo. Nakikipaghiwalay na ako lahat. Wala lang sa'yo. Kaya, sige, ayoko na. Please. Sige na, maging maayos tayo maghiwalay. Yumi, Ayoko na. Sige na. sigurado ka?